Tala mga kapartner, nanawagan ngayon ang PNP Pangasinan sa lahat ng mga may-ari at managers ng mga convenience store dito sa Lalawigan na nag-ooperate ng 24 hours na maglagay ng CCTV at security guard. Sa panayam ng DZRD Sunshine Radio kay Police Provincial Director Police Colonel Jeff Fanged, sinabi nito na upang hindi matulad sa ibang convenience store na nanakawan ay dapat na aksyonan nila ito at maglagay ng gwardya. Sunshine News Blast. Meron tayong incident na isang 7-Eleven stores dito sa Santa Barbara na pinasok ng madaling araw. That's 2 o'clock. So, tinignan namin bakit ano yung mga opportunity ng mga magnanakaw, bakit gano'n ang nangyari. So, nakita natin doon na walang security guard. So, nagbaba tayo ng memorandum sa ating mga chief of police na i-account lahat ng mga 7-Eleven stores ng mga 24 hours kasi na nasa EOR nila na walang security guard. And then nagpa-schedule tayo ng meeting sa lahat ng mga managers dito sa buong province ng mga 7-Eleven kasi sila yung hanggang madaling araw. Andun yung opportunity talaga. Sila, 24 hours. So, na dapat lagyan ng mga security guards yung kanilang mga establishments. Sinabi pa ni Police Colonel Fanged na inasahan na nila natataas ang kaso ng nakawan, lalo na ngayong Christmas season. Sunshine News Blast. Actually, itong mula nung nag-assume ako ng August, bumaba yung crime rate lahat natin. Pero expect natin yan, ano? Itong parating na Christmas season. Medyo tataas na yun yung mga theft incident, mga robbery incidents natin. Kaugnay nito ay nauna nang sinabi ng opisyal na mas pinaigting na nila ang police visibility sa buong probinsya magmula pa noong undas. Ito'y upang mabawasan ang mga naitatalang krimen sa lalawigan. Sunshine